ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataonin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsos nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhaing na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Magandang umaga po sa ating mga tagapakinig at taga-subaybay dito sa programa nating Usapang Consumer at Negosyo, hatid po sa ating lahat ng DTI Region 5 Bicol, no? Welcome po yung mga nakaantabay po sa atin sa kanilang mga radyo at yung mga nakasubaybay po sa Facebook Live ng DZGB News Online. Welcome po dito sa programang Usapang Consumer at Negosyo. Ngayon po, third Friday kang bulan na Oktubre, kaya magsasama-sama naman po tayo dito sa ating programang Usapang Consumer at Negosyo, alas 11 hanggang alas 12 po ng tanghali. So sana po samahan nyo kami sa loob ng isang oras at wag po kayong mag-change ng istasyon. Sa radyo DCGB lang po tayo sa 729 kHz. Ako po ulit si Bem Berango. Kasama ko po si Ma'am Susie. Ma'am Susie, nandyan ka na ba? Hello, Bem. Yes, Susie. nandito na ako. Naririnig ba ako? Oh, yeah. Very clear. Okay, so ayan. Okay, so welcome po, Ma'am Susie, dito ulit sa ating programang Usapang Consumer at Negosyo. Opo, Bem. Alam ko na busy-busy ka dyan, pero okay naman yung background, hindi masyadong narinig yung sounds. So, maray na aga po sa mga nagdadangog sa tuya sa Usapang Consumer at Negosyo. Okay, sige. Susie, thank you so much. Magtatagalog tayo ng konti kasi ang ating pag-uusapan ngayon ay yung isang bagay, yung isang activity natin na sinasagawa natin ngayon sa Festival Mall sa Alabang, no? Itong ating OKB Regional Trade Fair na kung saan ngayong taon ay ika-29th year na tayo ng OKB at nasa 33rd edition na tayo. So 33rd kasi merong mga taon na 2 beses tayong nagko-conduct ng OKB. So for this edition, Ma'am Susie, ginagawa natin ito ngayon sa Festival Mall. First time natin ngayon sa Festival Mall sa Alabang, Muntinlupa, kasi for the previous years, doon tayo sa Mandaluyong, no, sa Mega Mall at saka sa Shangri-La. So ngayon, sinusubukan natin kung kumusta naman ang market dito sa Alabang, sa Festival Mall. Nung nakaraang 2 araw na nandun ako sa fair, sa exhibit, okay naman yung foot traffic. Yung unang araw, medyo dami naman tayo ng benta. Yung kahapon, hindi ko pa nakuha yung sales. Pero yung first day, maganda po yung resulta ng sales. Kung hindi ako nagkakamali, almost 4 million yung sales nung unang araw natin doon sa Festival Mall. So, magandang balita yon. Malaking tulong sa ating mga maliliit na negosyante. Okay, Bem. Ang OKB talaga ang Orgulyo kang Bicol. Masasabi ba natin na siya ang longest running trade fair? Opo, oo. As in the past, talagang sinasabi na natin yan na tayo ang longest running regional trade fair sa buong Pilipinas. Kasi yung ibang regions, nakita ko, meron din silang mga trade fairs. Pero actually, meron tayong kasabay sa Region 3, nasa Mega Mall sila ngayon. Parang nakita ko 26th year.
O yung mga iba ganyan. No? So tayo, 29th year na tayo. So talagang tayo ang longest running DTI-initiated trade fair. Opo. Talagang tunay na orgulyo kan Bicolano ang OKB. Opo, oo. At saka ngayon, Ma'am Susie, meron tayong 100 exhibitors na nandoon sa Festival Mall ngayon upang ipakita, i-showcase ang kanilang mga bagong produkto, yung mga bagong variants ng mga produkto, bagong mga designs. Actually, ngayong edition na to, meron tayong na-develop na 182 new products. So, pag sinabing new products, bagong mga products na i-introduce dito sa 33rd edition ng OKB sa Festival Mall. Nakita ko talaga, Ma'am Susie, no, yung mga iba-ibang innovations. Alam mo yung product ng Camnorte, yung sikat na masa podrida, alam mo yon? Yes. So, yung masa podrida alone, meron na siyang maraming variants. Oo. So, merong mga tweak na doon sa produkto na kung saan linalagyan nila ng flavor. May mga malunggay flavor, langka flavor, pineapple flavor, mga ganon. So, nakaka-proud na ganon na yung ating mga products na talagang hindi tayo pwedeng hindi mag-innovate kasi yun ang ano ngayon, kailangang innovation. Tama ka dyan, Bem, saka yung mga pagkakaroon ng iba-ibang variant sa ating mga produkto, yan na talaga ang hinihingi ng merkado. Yun na ang puso. Kung hindi tayo cope up with that, ay ang mangyayari niyan, hihina ang ating benta. So, dapat talaga maguna tayo. Yes, oo. Actually, yung nakikita ko doon, yung mga buyers, talagang gustong-gusto nila ang mga products natin sa Bicol. Kasi, di ba, lalo na yung mga Bicolano, Bicolanas, yung mga matagal nang hindi nakakauwi sa Bicol, syempre, nami-miss nila yung mga Bicol products, katulad ng mga Bicol Express, yung laing, sinantulan, yung iba-ibang mga may gata na paborito nating mga Bicolana, talagang yun ang hinahanap-hanap nila doon. At ngayon, ni Susie, nasa battle na sila. So, battle laing, mga battle Bicol Express. So, inaanyayahan natin na Ma'am Susie, yung ating mga kaibigan, mga kapwa Bicolano na nandoon sa Metro Manila, na wag kalimutang pumasyal doon sa Festival Mall upang matikman nila yung mga nami-miss na nilang mga pagkain. At isa pa, Ma'am Susie, napapanahon na, di ba, October na ngayon, October 17 na ngayon, ilang araw na lang, mag-celebrate na naman tayo ng Pasko. So maraming doon, Miss Susie, maraming mga pinapakita yung mga products, no, sa screen, no, yung nangyayari doon sa Festival Mall. Marami doon, Ma'am Susie, na mga decorative items na gawa sa Abaca, yung mga colorful nating accessories sa ating mga Christmas trees, mga lanterns, at napakarami pang ibang mga magagandang bagay na pwede nating pangregalo sa Christmas. So, we can do our early Christmas shopping at the OKB Fair sa Festival Mall sa Alabang. At hindi lang yan, Bem. Aside doon sa mga retailers, doon sa mga nakikinig po sa atin, at ipagsabihin po natin invite din po natin yung mga institutional buyers. Kasi po yung mga institutional buyers natin, ini-assure po namin sa inyo na di kalidad ang produktong Bicolano na makikita natin sa Orgulyo Can Bicol Trade Fair. At makakapag-negotiate kayo doon mismo sa mga producer nito. Kaya possible na kapag bumili kayo ng mga bulk order, makukuha nyo at the gate price of their factory. Yes, diba? oo. Direct from the producers.
direct from the manufacturers themselves. Ano nga Susi talaga, nakakatuwa kasi nung unang araw pa lang, meron tayong isang exhibitor from Albay na ang product niya, mga abaca bags and other bags na gawa sa mga local raw materials na available sa atin. Meron na siyang sales na I think more than 1 million or almost 1.6 million. Isa lang yon. Wow. Isang exhibitor lang yon. Yung isa naman na mga crafts din ang products niya, mga mats and mga other accessories na pwedeng gamitin natin sa ating mga kitchen. Meron din siyang isang buyer na nagbili more than 300,000. Isa lang yon. So talagang patok na patok ang ating mga produktong Bicol dito sa Metro Manila. At dun mismo sa Festival Mall, first time natin doon. Talagang nag-click po yung ating mga products din doon sa area na yon sa Alabang. So, pwede natin siya, Bem, na ulitin ulit sa Festival Mall next year. Mukhang makakaulit talaga. Base sa experience natin for the past 2 days. Kasi nag-open yung fairs, Susi is, ano ba yun? Wednesday, no? Wednesday, Thursday. So, Friday ngayon. Oo. Pangatlong araw ngayon doon. At doon naman, Bem, sa mga ang malalayong lugar, nakikita sa mga nakakapanood sa atin at doon sa mga nakakakita ng ating mga post sa ating Facebook page na DTI Region 5 Bicol. Kapag may makita po kayo mga produkto na gusto ninyo, chat lang po kayo sa amin. Actually, pwede natin isend sa kanila yung ating ang digital directory para makita nila at para makapag-negotiate directly from the manufacturer of the products. Opo. Oo. So, available po yung ating mga directory online. Pwede po silang mag-chat lang sa ating Facebook page sa DTI Region 5 Bicol para ma-assist natin, ma-facilitate natin kung ano yung mga gusto nilang products natin from Bicol. So, hindi na po mahirap ngayon, no? You can buy anywhere. Opo. Dahil kanina sinabi mo, may mga bottled laing na tayo, yung mga may gatang produkto. Iba po talaga sa mga nakikinig sa atin, iba po talaga ang lutong Bicolano kapag sinabi natin gata. Iba ang taste talaga, naaangat sa lahat. Kaya kung sakali pa po na namimiss na ninyo ang produktong mga Bicolano, ay ang produkto na may gata, o kaya gusto ninyong matikpan ang mga produktong Bicolano, punta po kayo sa Festival Mall kasi ongoing po siya. Hanggang kailan, Bem, ang OKB? Hanggang Sunday po, Ma'am Susie, October 19. So, meron pa silang 3 araw. Ngayon, Friday, Saturday, Sunday, para po mamili ng kanilang mga paboritong produktong Bicol. At nakalimutan ko pala, Ma'am Susie, meron tayong doon, parang special setup ng mga lahat na coconut-based products. So, alam mo ba, Ma'am Susie, na nandoon yung puto ng ligaw? Wow! Oo. So, talagang pinipilahan yun doon. Yung putong, bigas ba yun? Bigas ng ligaw. Na rice puto siya. Rice puto, yes. Oo, na ang laman is makapuno. Yes, na may minatamis. Yes. Yun na yan, Bem, na makipuno. Opo, talagang patok na patok doon. At saka, Ma'am Susie, nandun din yung sili ice cream. Wow! Oo, so talagang, talagang nandoon lahat yung mga inaasam-asam na pagkain ng mga Bicolano. At hindi lang mga Bicolano, sa kadalasan mga taga Metro Manila, gustong-gusto din ng mga produktong Bicol. Opo, Ben. Nakita ko dun sa Facebook page, may mga paintings doon. Opo pala, sorry. Oo. Meron din tayong additional, ngayon, flavor. Di ba, kasali na yung creatives. Kasi, di ba, isa na yan sa pinopromote natin ngayon na industriya, yung creatives industry because of the PCDA law. So, yun po, may mga iba-ibang work of arts po doon. Yung mga iba-ibang probinsya po ng Bicol represented. Kasi meron din sila doon na special
setting, meron din sila doon na parang isang linya, lahat po yun creatives. At saka, Ma'am Susie, bago ko makalimutan, meron pa tayong isang additional flavor. Di ba? Lahat tayo ngayon nahihilig na sa mga pets. Oo. Oo, so meron tayong mga produkto na mga natural and organic products na mga pet accessories. Wow. So makikita din natin doon, yan doon. Oh, yun po yung mga na iilan sa mga additional natin, flavors natin for this edition ng OK. Kaya sa mga pet lovers natin, ano pang hinihintay ninyo? Tingnan nyo po, punta na tayo sa sa Festival Mall sa Alabang, Muntinlupa. Kasi sa mga pet lovers, marami tayong makikita doon. Okay. So, Ma'am Susie, bago ako magpaalam kasi nagtatawag na po ng boarding na po, no? So, bahala ka na, Ma'am Susie. Pero gusto kong itong opportunity na ito na imbitahan po yung ating mga tagapanood na Mukhang nawala na si Bem. Nasa airport po kasi si Bem ngayon. Pauwi na siya galing sa Orgullo Can Bicol Trade Fair. So, nandiyan ka pa, Bem? So, nakikita po natin sa screen natin. Yan na po yung overview ng first day ng Orgullo Can Bicol Trade Fair. yes, magpapaalam na ako, Ma'am Susie. So, ingat, Bem. Okay. So, pasalubong. Okay. Thank you. Okay po. Sige. Okay, sige. po. Siguro mag-tune in lang ako, pero Okay. Okay. Thank you. Okay. So, ano na po si Bem? Need na niyang sumakay ng eroplano kasi actually nasa hindi siya mapakali na promote ang Orgullo Can Bicol Trade Fair dito sa DZGB kasi talaga siya na-witness niya ang OKB sa Festival Mall kung gaano siya kaganda ngayon. So, muli po for the Orgullo Can Bicol Trade Fair, iniimbitahan po namin ang lahat ng nakikinig ngayon at ikwento natin, ipagsabi natin at imbitahin din po natin ang ating mga kaibigan, kamag-anak na pumunta sa Orgullo Can Bicol Trade Fair sa Festival Mall sa Alabang, Muntinlupa. Marami po tayong makikita at very proud po kami ng aming mga produktong Bicolano. Suportahan po natin ang produktong lokal. Sinasabi po kasi natin na kapag pag sinuportahan natin ang ating mga local products, sinusuportahan din po natin ang ating mga local MSMEs. Kapag umasenso po sila, sigurado po magkakaroon po ng maraming trabahong maibibigay sila sa atin. Yan po ang magandang ambag natin sa ating ekonomiya bilang mga consumer. Segue po natin, aside from the Orgullo Can Bicol Trade Fair, isasabay po natin na ngayong Oktubre po ang Consumer Welfare Month. Sa mga nakikinig po sa atin sa DZGB Radio at sa DTI at DZGB News Online, again po, good morning po sa inyong lahat. Ako po si Suzette, sa ngalan po ni Miss Bem Berango na ngayon ay nasa aeroplano na. Tayong po muna ang magsasama-sama sa kalahating oras ng ating programa. So, ngayon pong Consumer Welfare Month, ang ating pong theme ay Bida ang Consumer sa Bagong Pilipinas. So ngayon po, marami po ang activity ang DTI. At gusto po namin i-promote ang isa pa naming activity ngayong October, ang Regional Consumerism Challenge. Kung saan po, ang Regional Consumerism Challenge ay isa po siyang quiz bee para sa mga junior high school. Ngayon tatanungin niyo po, bakit junior high school? Bakit hindi elementary? Ngayon, college, sinisimulan po natin sa ating mga kabataan
ang paghubog ng kanilang responsibility bilang para po malaman nila kung ano ang kanilang consumer rights and responsibilities. Isa po itong paraan para maibigay o maging aware sila ang Regional Consumerism Challenge. Sa ngayong taon po, ngayong October 28, magkakaroon na po gaganapin ang Regional Consumerism Challenge sa Ayala Mall, Legazpi City. 18 schools po ang tutunggali. 3 schools sa bawat probinsya. Halos tapos na po ang provincial elimination. Ngayon po, ipopromote po namin kung sino ba yung mga nanalo. Ano po? So, sa Albay po, ang mga contestants po natin sa Regional Consumerism Challenge, okay po, ang Anislag National High School, Bicol College, at Computer Arts and Technological College Incorporated. Mga junior high school po yan. Ano po? Congratulations po for being the winner in Albay Provincial Elimination Round. Sa Catanduanes naman po, nandyan po ang Catanduanes State University Laboratory Schools, San Miguel Rural Development High School at Hawan National High School. Ayan. So, from the island province of Catanduanes, congratulations po sa 3 school na to. And Maris Norte, nandyan po ang Bagong Silang High School, Vincent's Pilot High School, Batola National High School. Congratulations. Sa po ng Baaw National High School, Camarines Sur National High School, at Rosary School Incorporated. Sa Sorsogon, congratulations from the Camarines Sur. Diyan naman po ang St. Louis de Mar College, Pamurayan Integrated School, and Abuyog National High School. Congratulations po. Ngayon, ang masbati po kasi ay sa October 21 pa, I think. Hindi ko lang sigurado. Pero I think it's October 21 or 20 pa sila magkakaroon ng provincial elimination round. Medyo na-late sila ng konti because doon po sa nangyaring masyado silang naapektuhan ng typhoon during the last typhoon. Pero ngayon, unti-unti na po nakaka-recover ang Masbate, kaya po matutuloy po ang kanilang elimination round ngayong Oktubre. Next week na po yan. So, kung sino man po ang mananalo sa Masbate, congratulations na po in advance. Ayan po. So, ang prizes po niyan, ang first prize po, ang regional prize po, ang first prize ay 50 pesos, second prize 10,000 pesos, and third prize 7,000 pesos, plus plaque na po yan. First, second, and third prize. And then, doon po sa mga medyo hindi ko pinalad na mapunta doon sa top 3, meron po tayong 3,000 pesos plus certificate. Ano po? So, good luck po sa lahat ng magiging contestants, sa lahat ng contestants natin sa darating na October 28 sa Regional Consumerism Challenge sa Ayala Mall, Legazpi City. Ayan. So, ngayon po, bibigyan po namin kayo ng isang topic, sa Consumer Month. Tinitingnan ko yung oras, kung kaya pa ba. Okay. Isang topic po sa Consumer Month, para mabigyan ng konting kaalaman ang ating mga nakikinig sa ating mga consumer. Ito po kasi po dito po sa DTI ay palagi po naming natatanggap na ang complaint ay ang breach of warranty. Ayan. Halos ng complaint po ay breach of warranty. Kung bibili kayo ng cellphone, bibili kayo ng automobile, motorcycle, ang appliances, kagaya ng TV, ang refrigerator, o kung ano-ano pa, na may kaakibat na warranty, yan po ang palagi namin natatanggap, yung post-sales po, yung breach of warranty. Kung minsan, hindi na-honor yung warranty. Dahil kung minsan, hindi rin po minsan natin masyadong naiintindihan kung ano yung warranty. Both party po yan. Kung minsan, hindi rin po masyadong naiintindihan ng ating mga nagpapabili at kuminsan sa tayong mga mamimili. So sa warranty po,
Ano po ba itong tinatawag na warranty? Ano po ito po ay isang accessory contract na nakakabay po o nakakabit sa binili nating produkto. Ano po? Na kung sakali po itong masira sa for example na sinasabi nila for 1 year or 2 years, may prescriptive period naman po yung warranty na ibigay, ano po ba ang obligation? So sinabi po natin accessory contract pa rin po. Yan, may dalawang partido na nag-agree for that warranty, for that contract. Ang nagpabili at yung namimili. Kaya siguraduhin po natin na kapag bumili po tayo ng mga produkto na dapat may warranty, alam na po natin yan bilang mamimili, kagaya ng motorcycle, automobile, cellphone, appliances, etc., etc., o baging ng serbisyo, yan po na serbisyo kagaya kung nagpa-repair tayo, lahat po yan ay may warranty. Dapat po ay alam natin yan. Tatanungin natin. Kasi ang warranty po ang siyang magbibigay o ang magiging isang factor para bilhin natin ang isang produkto. Hindi porket maganda ang isang produkto, iisipin din po natin kung karapat dapat bang bilhin ito kasi ano ba ang mangyayari after the post-sales? After kung mabili, paano kung masira? Ano po? Ganon. So, dalawang klase po ang warranty. Express warranty at implied warranty. Kapag sinabi po natin express warranty, yan po ay yung may certificate tayo. Ano po? May certificate po tayo na binibigay ang nagpapabili po o ang seller ay may certificate na ibibigay sa inyo. Nasasabihin nila, ito ang certificate of warranty. So dapat po, huwag po natin siyang baliwalain. Kung minsan po, isa po ako doon sa guilty, noon yon, pero ngayon aware na ako. Na dapat babasahin natin ng maigi ang nasa warranty certificate. Kasi dyan po, nakalagay po dyan, ano ba yung mga parts na mga kasama sa warranty? Etong parts na to, ilang months lang ba ang warranty niya? Itong parts na to, gaano katagal ang warranty? Paano kung halimbawa po ang serbisyo ay libre ba siya o ano? Ano po? Libre ba or may babayaran pa ba tayo sa warranty ng serbisyo? So ganon. So dapat ang certificate of warranty po dapat sinasabi po ay klarado, nababasa at naiintindihan ng consumer. So tayo mga Bicolano, dapat pwede bang Bicol ang nakalagay sa certificate of warranty? Oo naman. Kasi hindi naman po sinasabi sa batas ng Consumer Act of the Philippines na dapat English lang. Ang sinasabi po ay dapat clear, readily understandable language. Basta naiintindihan. Wala po yung problema. Ngayon po, dapat po, dito po sa express warranty, i-identify po kung sino ang magbibigay ng warranty. Yung seller ba? O yung kumpanya na brand na binilhan ninyo? Ganon. So, ikalawa, ano ba yung mga parts na included or sa warranty? Buo bang kapag nasira ba yon? Ay pwede bang buo ang kasama ba sa warranty? Ang buong item mismo or yung parts lang? Product parts lang. So, dapat titingnan po doon. At ano ba bilang consumer na ikaw bilang mamimili o bilang bumili ng produkto, ano rin ba ang iyong obligasyon sa warranty? Paano mo ba makukuha o maigagrant sa iyo ang warranty? Ano ba ang dapat i-present? Saan ka dapat pumunta? At dapat ba i-email lang o dapat face-to-face na pumunta tayo sa pinagbilhan natin? Dapat nandun po yon. Para hindi rin tayo mag-iisip po, asan ako pupunta? Anong gagawin? Punta na lang ako sa DTI. No. So, dapat po, mag-usap po kayo bago nyo bayaran ang inyong produkto. Yan. So, yan po ang express warranty.
At nakalagay po din po sa express warranty hanggang ilang buwan o ilang taon ba ang warranty. Ngayon po, dahil sa sobrang ang competition, pahabaan na ng warranty. Dati, I remember, ang mga appliances, 5 years warranty lang, 3 years warranty, 1 year warranty. Pero ngayon, may 10 years warranty na. So, yun po. Kasi, pag mahaba ang warranty, ibig sabihin, sila talaga na guaranteed na durable at quality ang produkto. Kasi, naghahamon sila na, 10 years warranty yan. Ibig sabihin, kaya namin yan ayusin at hindi yan masisira sa loob ng 10 taon. So, ganon. So, yan po ang malaking factors din ang nakalagay sa warranty para mag-decide tayo kung bibiliin ba natin itong produktong ito o hindi. Eh, paano naman po kung halimbawa, walang naibigay sa inyong warranty certificate. Bumili na kayo, pero wala pa rin naibigay. Magsasabihin nila, pasensya na po, wala pong warranty. Pwede ba yon? No. Hindi yan po pwede kasi may tinatawag tayong implied warranty. Kapag walang naibigay sa inyong express warranty, automatic po, may implied warranty po yan. Ano pong ibig sabihin ng implied warranty? Meron po kayong 60, not less than 60 days, but not more than 1 year na warranty ng inyong produkto. So, yun po ang tinatawag na implied warranty. So, yun po. So, ngayon po, meron po tayong tinatawag na minimum standards of warranty. Kasi ito pong, ang tinatawag natin minimum standard of warranty, diyan na po nagkakaroon ng kalituhan. Kaya nagkakaroon ng maraming complaint din dito sa aming agency, sa Department of Trade and Industry. So, sa minimum standard of warranty po, sinasabi po na kapag bumili po kayo halimbawa lang bumili kayo ng refrigerator sa isang seller. Okay. Ngayon, pag bili nyo ng refrigerator, mayroon dyan sinasabing 10 years warranty yan. Ngayon, pag bili niyo after 1 month, nasira siya. Nasira. Ngayon, sasabihin natin bilang mamimili, natural na po yan, naiintindihan namin, sasabihin ninyo, ipapalit na ang bagong bili ko, brand new, pagkatapos nasira, kasi ang automatic, ang sasabihin sa inyo ng seller ay i-repair nila. Kung sasabihin naman ng mamimili, ng buyer, brand new po yung binili, pagkatapos sasabihin ninyo, i-repair ninyo, hindi na siya brand new. Diba? Bakit isang buwan lang sira na? So, kailangan ko i-refund na lang yan o i-replace. So, depende po yan kasi sa mga tindahan. May mga tindahan na because of goodwill, nag-okay sila. Okay, i-replace na lang natin o refund. Kasi, parokyano ka na namin mamimili ka na namin. So, ayaw namin mawala ka sa amin. O kaya, alam namin na marami kang bibilin, sige, i-refund ko na lang or i-replace yan kung anong gusto mo. Wala pong problema yon kasi advantage po yan sa consumer. But according to the Consumer Act of the Philippines, ang una pong dapat gawin, kapag nasira yan, kahit ng mga ganong sitwasyon, ay dapat po i-repair muna siya ng seller. Okay? Dapat i-repair siya sa authorized service center. Hindi po niyo dapat ipa-repair kung kani-kanino lang. Dapat sa authorized service center. Ngayon po din sa authorized service center naman po ay malalaman naman nila kung sakaling ang inyong malalaman naman po nila kung naipaayos niyo yan sa iba. Kasi mga naman yan mga gumagawa, mga mga marunong yan. Alam nila kung ang mga technician nila, alam nila, they are trained technician kung naipagawa yan sa iba. So, malalaman din nila kung at fault ba ang consumer doon sa sa pagkasira o hindi. So, ngayon kapag halimbawa na-repair yon, pagka na-repair, isinole, okay na, after a month, nasira ulit, pwedeng ipa-repair ulit natin.
Sinasabi po kasi sa batas, several repairs. So, dito po sa amin, pag dumating ang pangatlong repair, several na po yan. Kapag nasira pa rin siya hanggang pangatlo, then it's time now for the consumer na pumili kung ipapa-repair niya rin pa rin niya ba, i-refund, or i-replace na. Ipapa-replace na niya. Hindi po ang seller ang mamimili. Ang mamimili po ay ang consumer. Tandaan, dapat several repairs. Dito po sa amin, kinukonsider po namin ang pangatlong repairs na several. Okay po? So, yun po ang sinasabi natin. So, dapat po ay hindi at fault ang ating consumer. Dapat po ay wala siyang contribution kung paano yun nasira. It means dapat nasa hidden defect siya. Ano po? Kumbaga, natin klase pala inilagay. Hindi natin nakita kasi consumer tayo, di naman natin yan alam, di ba? So, yun po. Marami pa pong tungkol sa warranty na pwedeng ma-encounter natin. Kasi ang merkado po natin, ang market is very aggressive, very active. Kung halimbawa naman po sa serbisyo, halimbawa nagpa-repair ka mo ng inyong motor, ano po? Sinabi ng ang mekaniko na okay na yung motor mo, naayos ko na. Ngayon, after 3 days, nasira ulit. Magbabayad ka pa ba sa kanya para ayusin ulit yung sira? According to Consumer Act of the Philippines, no need na po. Ano po? Kasi ang serbisyo po ay may warranty ng 90 days. Okay po? Not less than 90 days. Dapat ang warranty ng serbisyo ng pagpaayos o ng serbisyo na binili natin ay 90 days. So, kung hindi ngayon naayos, dapat ayusin niya yon without any cost. Basta, wala kayong contribution kung bakit nasira ulit ang inyong produkto. So, ganyan po. Sinasabi po natin na ang consumers ngayon sa bagong Pilipinas, tayo ang bida. So, sana po may konti tayong natutunan sa warranty kasi yan po ang palaging nare-receive namin na complaint dito sa DTI. Ibig sabihin, very active, very aggressive ang ating mga mamimili. Lalo na ngayong darating na December. Magbo-bonus na yung mga empleyado. Ano po? Yung mga farmers natin, tag-ani na rin. So, active na naman ang merkado. Ano po? Kasi naintindihan natin na noong July and August, lean month yan eh. Halos walang benepisyo ang tao, ang mga empleyado. Ngayon, darating na yung November, marami naman tayong bibilhin. Sigurado ang ating mga consumers ngayon pa lang, mayroon at silang ang plano kung ano ang gagawin nila sa kanilang mga bonuses at sa kanilang mga benepisyong darating. So isa sigurado yan, isa na yan, bibili sila ng kung ano-anong mga gamit sa kanila, para sa kanila at sa kanilang bahay at kung ano ang mga pangregalo. So sigurado yan na po ang aming topic ngayong araw na to dito sa DZGB. Tanda para hindi na rin po tayo magsisi sa bandang huli. Ano po? At CP8 po, na bili po kayo, ina-advertise po na ang mga tindahan na may mga bagwis award. Ano po? Kapag may bagwis award po yan, sigurado po makikita nyo naman po ang mga award or mga seal ng bagwis sa kanilang mga tindahan. Ibig sabihin po, ayan po ay mga tindahan na talagang high level of standards sa kanilang mga negosyo. Hindi po kayo magsisisi na bumili sa kanila. Ano po? So it's almost, anong oras na ba? It's almost 11:46. Ano po? So, sana po sa mga nakikinig sa atin ngayon ay marami tayong natutunan. Ang ating pong theme ngayong Consumer Welfare Month ay Bida ang Consumer sa Bagong Pilipinas. Ngayon magtatanong po kayo, bakit sinasabi nilang bida ang consumer sa bagong Pilipinas? Oh my God. Ngayon ko lang
na-realize na nagtagalog na po pala ako. Kasi sabi kasi na magtagalog tayo susi. So siguro, balik tayo, Bicol ulit tayo. Okay. Ngayon po na Oktubre, pinagseselebrate ang Consumer Welfare Month. Bida ang consumer sa bagong Pilipinas. Nasabi na kitang mga consumer ang bida sa bagong Pilipinas. Okay. Ang mga kumpanya po, pig-aaram gabos kung ano ang kinakaipuhan ta. Kung ano ang nagugustuhan ta, asin kung ano ang mga reklamo ta. Ginagastusan talaga ng mga kumpanya ang marketing, ang mga survey, basta lang makuha ang atensyon tang mga consumer. Dawa ang simpleng paraffle o discount, ginigumbuninda para lang makuha ang atensyon kan mga consumers. Ngunyan pa lang, marami na, dakulo na po ang nag-a-apply sa mga sales promo. Yun yan na November at sa maabot na December. Kaya abangan ta po ang mga sales promotion o mga raffle, mga discounts na itatao kan mga tindahan. Bida kita sa inda, talagikiusap sinda, asin nagpapasalamat kung mabakal kita kan sa indang mga produkto. Sa panahon po ngunyan, ang social media naging dakulang espasyo para mag-uron ang mga consumer as in mga seller. Ang mga reklamo na nagiging viral, pwedeng magpalugi ka negosyo kung dai tutugunan. Kaya ang mga kumpanya, mas magiging maingat na sa trato ninda sa mga consumer. Paaram ninda na ang boses tang mga consumer nagdadangog asin makaka-apekto sa goodwill ninda. Kung ang presyo mo yan masyadong mahal para sa budget dai ka magbakal. Dai kita magbabakal ka, yan tamahal. Kung dai ka mabakal, dai mabebenta, makakabenta ang negosyo. Kaya simple lang, kaya ang mga tindahan, asin mga negosyante, nag-iisip sinda kan mga paagi para maging pasok sa bulsa ang mga produkto ninda. So, ayan po. Tama po yan. Very simple. Kumbaga naaagihan tayan sa bawat aldaw, ang uro aldaw na pagkabuhay. Sa bagong Pilipinas, ang pagbakal mo, bakong simpleng pagkualang ng gamit. Kadakol na consumer ang naghahanap na ng mga produktong etikal, sustainable, as indikan sa mga negosyong may maray na intensyon. Pero kung bida kitang mga consumer, may obligasyon man kita. Tatandaan ta po yan. Ang pagiging bida kan consumer, buot sabihon, iipo man na maging marunong asin maingat sa pagpili. Dai ka magpadalos-dalos sa mga promo na bakong totoo. Kaya po, sa mga nakihiling tang promo, titingnan sa baba po kaya may mahihiling kita for DTI permit number. Yan po. Ibig sabihin, iyan po ang inutang hihilingon. Ibig sabihin po ay legit po ang promo na yan. Ang mga produkto na dai mo sigurado ang kalidad, magsaliksik ka, search ka, maghapot ka, asin ipaglaban ta ang satuyang mga karapatan bilang consumer. Okay. Sa huli po, ang bagong Pilipinas ay sarong lugar kung saan ang consumer ang may sentro, ang nasa sentro. Ang kakayahan tang pumili, magboses, asin magastos, yan ang nagmamaneho sa ekonomiya asin sa pag-uswag sa atong banwaan. Kaya, ipagmalaki po natin ang pagiging consumer. Dahil tayong mga consumer ang tunay na bida sa bagong Pilipinas. So, yun po. Sana po ang marami tayong natutunan ngayong ngayong umaga. So, kung meron po kayong mga katanungan sa ating programa ngayong araw, lang po, Region 5 Bicol. Ayan po. Ang katanungan niyo po ay kaagad po namin sisimbagon. Ano po? So, yan. Ako, Bicol sa Katagalog. Ano po? So, kapag na-receive po namin ang inyong mga reklamo sa DTI, ay mga reklamo bilang consumer o kaputan bilang consumer, dito po sa Facebook page ng DTI
Bicol, saan niyo po na agad-agad po ka nakasimbag sa Indo. Ano po? So, bilang ano po? Happy Consumer Month po sa lahat. Ano po? So, ngayon po na ang maabot na Pasko, o bakit ngayon Pasko? Ngayon pong undas. Ano po? Ngayong undas, as in sa Pasko, ngayon, sana po ay maging matalino kitang consumer. Maging wais kitang consumer. Ano po? So, wala na po yung panahon na wala tayong alam bilang consumer. So marami na po tayong karapatan ngayon na ibinigay, na itinaokan sa tuyang gobyerno na dapat ang panintugan buho ipaglaban. Di po nagpapabaya ang sa tuyang gobyerno sa mga consumers. So, ngaran po ni Miss Ben Berango na ngayon nasa eroplano na. Ako po si Suzette Bioso Ventura, ang sa Indong Anchor ni Aldao dito sa Usapang Consumer at Negosyo. Good afternoon po sa inyong lahat. Sa indong nadangog ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Usapang Consumer at Negosyo. Inihatod sa Indo kan Department of Trade and Industry, Region 5, asin kan DCGB. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang